Kala ko dari nga anak nandin, tabing ko na yung pepatuloy yung gripo kayo ng washing machine. Erapan ko pa yung malang maranad, Jo. Liguan ko pa yung pa mag-Facebook. Wala talagang malyari, John. Talaming pati nga po ng cellphone mo, wala kang ayari. O habang marano pa, Jo, tiburang kay daddy baka linakto nagkikang palengki. Eh, mataan ko yung labada ko, Jo. Diyang sosopalipit mo ba kanito? Agad mayari, o. No. Yang balay sabong kanita po ng fabric conditioner, yan, Jo. Ay, ng daddy bakal ka rin nga anak, kahuli na, tabing kay tiburan. O kabang nga tika pang oras ako, karang mo tapalan kay naktutok ya kisakit ang kera-kera sali kang tilapia ang pong kamang yang adobo ko na lamo kaya adatang na Jo tabing kay singkap kape pagdamutan mi ning sobrang bekalan dari nga ana o kabang payayal bang yung video ngayon may mapakainin na ako na naman Jo o may tupa na naman na dumi asawang kamuti no ay tayo loko amuratan nyo rene talaga nga doon nga rene patsi talaga may tupa la para walang mamulang Kaya hindi namin mamakuan Nalanangang sinubukan kami tumaragulang kaya ako. O makanya kami talaga Jo. Minsan busit kami o malas. Lusya kami. Alaman sa atin na ng bangus. 160, 140, 150. Diyos ko. Dati makasali kung alang dinalang na bangus. Kama kanya ko ngayon Dita ko oras Jong kaligayahan darenginda. O pinapin natin mo kanya, tinanamalaman nini. O Jo, may nga paluklok na ako nga mo, may nga pasandal kanini. Bagyan na ako mo, kapagal kung kapagal ngayon Nuko, abang magmuni-muni ko chicken. Pikit-pikit ko pa mo, daratang ko tundo. Papay-nawa ko mo. O kabira-bira, kung daramdaman na. Lalakad kayong kailan O at may pakarot ko, yak mo dili O balam yata, ating maglagi. Nuko, Una nga ako naman pasinsanin na ako, Jo. Okay, mo na ako, Jo. Magluto ko po. Pinito ko na rin nga pata pirasong tilapia nga rin. Pengili ko na rin ngalagang 40 pesos sa kamang yan. Kamaldano ko, ginto. Jo. Ati ko sibuyas la dyan. Sabiatan ng bawang. Bistik talatang tilapia. Jo. Kalamansi at toyo. Pinagsama ko dyan. Haluin mo lang. Yaming sabon na waso. Ang pong paminto. Ilan ang paminto, Diyos ko. Yan. Lagyan tayo natin doon tilapia. Yan. Natang doon. Dila. Bistig. Yan. Bukal-bukal na yun. Iluwan tala rin kaya katang tilapia. Pwede na kayang lara. Ang pong spring onion. Yan. Dumadi yun. Yan. Okay na yan yan. Dumali na yun. Takamantaya pa pen. Dumali yan. Yawa. All goods na yun. Padanta na. Isa tayong kamati. Pantaya pa. Pantaya. Uy! Bumusok! Galit na galit! May laso nung bagya-bagya rin kaya katang kamatis. Okay lang dyan yun na masyadong laso. Diyos. Nagkita rin ang kaya katang kamangyang. Uy, 40 pesos sa tayong kamangyang ngayon O dati kayo mga sa ng 15. Diyos ko Loleng, nan milyari yung Pilipinas. Yan pigisa-gisa niya mo dyan Yan. Hindi na tayong oyster sauce. Gusto na naman itong pakete ngayon Siyempre, pangarap na pantaya. Lalo yun naman. Dapat talata sa sayangan. Mamasita. Pagawin mo ang aking handok.
Kita ka na yung kailangan paminto. Kailangan tarang sali. Lagay ako na yan. Wala na, oh. Napnapan, Jo. Napnapan. Dito ka toyo. Dito ka mong toyo. Tsaka may gogo, Jo. Siyempre, may kaningwang may gogo. Ako na din ang kasi ng toyo na. Happy na ito. Panayan tayo ang lambot kayo pero di lang tayo pandito ka sa bonawasa. Siyempre, dito ka mo. Yan, Jo. Takpan mo yung kanyan, Jo. Yan, pwersa na. Tipan tayo. Woo, nyama na. Busok na. Lagyan na rin lara. Yan. Feel ko malambo na yung kanyang bagyayan. Nakabro masyadong overcook. Siyempre din tayo spring onion. No ko. Papadali ini. Yan. Tagang-tagang kang rap, Jo. Yan, no. Pwersa na. Pwersa na kanini, Jo. Bata, dumali yan. Madiyan tayo yung dito ka maparas. Lara na, maparas siya pa na. Laka. Yan. Tsaka gogo may kanyang, Jo. Yan na masyadong masaboy ni. Saktuan niya mo. Ha? Pangogo mo na yung pangogo kanyan, Jo. Yaman na. Pinapinadat ka ni Jo. Luto na ini. Sagli ang luto. Wala naman 5 minutes. Ayan, abi pa mo ito. Baka man tayo papin sa bona nung okay na. Wow, goods. Goods. Balik kita may anabo. Goods na, Jo. Takpang kaya pa kanini na. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na yan kanyang. Padam mo na. Yan. Lambot yari kayang pangatakap na kayo ng Jo. Yari na yung niluto ko, Jo. Wasan ko lang para ng pibatan. No ko, bagyan na ka mo talaga na yung hinda, no ko. All that I told you, no, I love you. And you know that you say, I want you forever and ever. I never wanna see you cry, 'cause I want it tonight. 'Cause I want it tonight. Nalay lyrics na, Jo. Never, never, never. Oh, forever and ever, and I love God. Pero sana know that I will love you. Know that I need it to tito, juara churara, adururara, ururu chot saratara tita. Ano ka no? Alam lose. Sabo, olo, Diyos. Adobong kamangyang. Long, nyaman na nilang. Anong kaya na? Pambistig bang tilapia. Nyaman niya na. Shoutout ko na lagi mag-share ng vlog tamo kay si Mercado Cruz, Nerissa David, Agnes Lopez. Oh Joy, share me bang kanita ating katang igogo bukas. I love you all. Bye!